I guess we're live. Yes, we're live. Because All right, we mayang are doing gabi. this in high definition. And Ah, okay, good evening, everyone. Uh, mayang gabi, bye, unmuted. bro. I'm muted. Anyway, good evening, everyone, and welcome to our edition 5 to 8 hertz. And this is also broadcasted in Music Vision. Now, the talk for this evening, I do have a special guest. We will call him up. We will call him up anytime soon. And the topic is, ang pag-uusapan natin ngayon is about the musicians. Asa padulong ang musicians. Where is the direction of musicians with what's going on right now? And again, I would like to welcome you in what I call a small program of ours, mga pita. So, Karon, I'll be introducing him anytime soon. So, if this is your first time here, please let me know. Make a comment and then like, share, and at the same time, engage with us so that we could address this and we could talk more about this. So, I guess, dili na nako padugay-dugayon. Please, ladies and gentlemen, please help me welcome our guest for this evening. He's really well known in the music industry, not just in the Philippines, but Asia, all over the globe. He plays a lot of live sessions in his private Facebook profile. I'm sure most of you already heard him. He needs no further introduction. Mr. Sulbert Orcullo. Good evening, sir. How are you? Oh, good evening. Good evening to you, bro, Vince. Doc, it's nice to really be with you at this moment, right here from Baguio City. Now, medyo, we are enjoying the climate, but of Mhm. course, not with the recent Recent earthquake. 7.1. Uh, Luckily, I was quite away from the we call it the danger zone. Mhm. But thanks God that it's usually raining, very unusual, but raining every afternoon. Oh, But really? what, yeah, but what that scares me because once lalayo, tatagal ang rain, and then Uh-huh. you know what happens? Pag may earthquake, yun na. Medyo Right. walang Right, pinipila. right, right. Baguio Now, City is very prone of landslides. oh, landslide. I think I Uh, saw pictures sa Cannon Road na mm, kuwan nag-landslide doon. Anyway, sir, before we go to that, maybe you could introduce yourself. So to those who katong wala pa nakaila sa imo ha, just give us a daghan. short background of about you and unsa imong ginahimo and what have you been doing lately? Very quickly, I'm from I'm a Mindanaoan, born in Surigao del Sur, and a son of course, an orchestra man, saxophone player in all the reeds. Uh, well, nung martial law, I wasn't able to proceed my career, so I jumped right away to my music industry since I'm a scholar of in CIT because of my saxophone. Mm. Anyway, and then go to Manila with the blessing of my mother. Sige, tumuloy ka na dahil medyo hindi na maganda ang takbo ng plano. Eldest kasi ako eh. Mm. Although we are musicians, but I have to find my way. Sa Manila, sinuwerte ako nagkaroon ng break agad sa Ross Boulevard. And then, of course, sumali na rin ako sa student canteen. Naging canteener ako. But that's Oh, not all. Yeah, with the LRD. Eddie Uh, Ilarde and uh, Bobby Ledesma. oh, Bobby During that Ledesma. time, yeah, during that time, Yes. Helen Bella, Si, 1974. Helen Bell. Oh, that was student canteen. That was way, way back Oo, then. 1972 ako Oh, noontime napunta ng show. Manila. One of the best noontime shows way back Uh, then. Okay. some of my managers, of course, have to wait for your turn. But suddenly, there's dala-dala ko kasi saxophone. Biglang sumikat ang ito yung mga banda na may saxophone na Chicago, Uh-huh. etc. And Right. uh,
natapos yung kontrata ko sa singing as a singer like any other teenage singers. My 19 ako noon. But na ano ko ng broadcast sa Japan. Siyempre, pasubo ako. I enjoy it, Japan. Iniwanan ko yung kontrata ko dito sa kila Sunny, dito sa Octo Arts. Kasi ganyan sa recording, of course, maghintay ka sa turn mo. Ganun yan eh. Pag may sumisikat, although naka-standby ka na, you have to wait for your turn. Hindi ka pwedeng sumabay sa mga sikat na. So hindi ko nag-wait. Tinanggap ko na yung sa Japan as combo. Nung kasama na yung mga blowing. And then through that band, marami akong natutunan dahil halos walang break time eh. Natutunan ko yung may malit yung isang bahista. Ikaw yung mag-bass. Oo, yung ano ko, yung band leader ko, ganyan na ginagawa. Mamaya, Sulbert, saxophonist ako. Pag umihi yung yung drummer, basta Right. sweet mo. Doon. Substitute Kailangan may makita, agad. substitute agad. So ganyan na maraming, but that was golden years in Japan. We were like enjoying a lot of experiences. But of course, galing sa Japan, karoon ako ng break sa Middle East. Then, sa Middle East ako, sa Bahrain ako natututo lang ng gusto na medyo binigyan ako ng brother ng hari na nakita niya kasi medyo masipag tayo sa mga maraming bagay sa services. May makita kong maruming ashtray, sasabihin ko sa waiter, ano ba yan, ashtray na yan? Mga ganyan ba? So, sa Bahrain, may bago pa lang mga hotel noon, pinaparonda sa akin yung hotel nila, ano bang may contribute mo? Yung pala, may balak na sila magkaroon ng 5-star hotels. So, marami akong trabaho. Gawin mo to, gusto mo dito. Pinag-ano ko ng manager galing sa England, from different parts of the world, na mga managers nila. Ginawa mo na akong assistant ng F&B, pero tumutugtog ako. And then doon ako nagkakuha ng break sa production shows. Kasi sabi ko, kasi doon puro halos bawal lahat doon eh. But yung sa hotel kasi marami namang area na function area, may garden kung ano-ano. Sabihin ko dito, sir, pwede nating lagyan natin ng Italian restaurant dito, Chinese doon sa hotel na isa, Chinese restaurant doon sa Filipino restaurant, yung ganun ba? And then hanggang sa sabihin nila, kailangan ng entertainment. So ibibigay naman sa'yo lahat na. So pag na-challenge ako, sige na, kumuha natin ng ito Egyptian, kukuha natin ng belly dancer sa Egypt, mariachi galing sa Mexico, pang ganun ba? Ibibigay sa amin lahat. Ngayon, doon na open ang aking mind dahil kailangan ng lighting, di ba? Kailangan ng script, kailangan mag-exchanging ng costumes nila, mga bandroom nila, pagkain nila, hanggang sa, yun na. It's a production. It's a production. Gano'n na. So gano'n na. Marami na mahirap na. May mga country na ibibigay naman sa iyo lahat kung anong gusto mo, sabihin mo lang, ibibigay sa iyo. Wala pang, kaya tapos yung naging nauso na yung cabaret show kung tawagin, which is about every 2 weeks or every month. Kung medyo magaling talaga, mahal talaga yung mga prices nila kasi siyempre ang mamahal ng production shows. Ayun na, natututo na ako ng maraming bagay na mga different kind of shows. And then, pagbalik sa Pilipinas, siyempre kumukuha din ako ng banda sa Pilipinas. Ako na rin. Then, minsan-minsan bumabalik ko sa student canteen, nakita ko ng doktor na kaibigan ko, sabi na,
punta ka sa show ni sa Hilton, punta tayo. Mhm. Yung pagpunta ko doon, guest lang naman talaga kami, wala pa yung star, wala pa yung star of the show. Medyo na late ata, sabi ng, biglang kailangan ng na yung curtain raiser. Kaya Okay. habang, yan, hanggang sa, di ka kanta, sabi mo, kanta, di kantahan ko. After three, after 3 songs, dumating na yung superstar. Uh-huh. Biglang may nagsabi sa akin, sa pagbawa ko, yun, biglang may nagsabi sa akin, Sulbert, we've been looking for a guy, Filipino like you. Yung bang, siyempre, if you're 19 or 20 years old, your insulin is like, you're like a firework, Mhm. Eh, maano ka talaga. Yung bang, ang kilos mo ay parang unlimited. Mabilis. Ang reflex mo mabilis. Yung bang Right. walang Right. kapaguran, di ba? Mhm. Yun ang sabi mo, pwede ka makita bukas. Kung saan ako pupunta? Eh, sa ganyan, sa maglines. Mhm. Ano ay maglines? Ito po ang kami po ang hanap ng talent para sa Asian entertainer na Oh. ititrain namin for a cruise. Ano po yung cruise? Ayun, ito yung sa love boat. Doon na. Alam mo, habang nag-uusap kami, nakalimutan ko ng hari sa Bahrain. Ako, this is my dream. Sige, I'll give you 2 days to prepare. Our boss will come tomorrow. Galing pa ng Amerika. Tapos siya, galing pa ng Asia. Nag-iikot. Kinabukasan, pinapunta ko sa Maglines. Yun, yung Mhm. Maglines is Magsaysay Lines. Yun ang Oo, pinakauna. Magsaysay, yes. Mm, Magsaysay Lines is Pinakamalaking. one of the biggest One one. of the biggest during those days in Oo, 19... even now, they're one of the biggest in the shipping um, industry. kaya nga nagtataka ako. And wala naman kung kalam-alam dyan. Pumunta Uh-huh. ka doon at mag-report ka sa Vice President. Ako naman, tapos anong gagawin ko? So, dalhin mo what you can do. Do what you can do as an entertainer. Make your little show. Just 10 minutes show. Mhm. Anong gagawin ko? Nandun ang mga gamit ko sa sa Bahrain. Mhm. Kasi nagbakasyon lang ko. So, basta sabi niya, ipakita mo the best na magagawa mo. During that time, medyo nagkukopya-kopya na ako ng mga boses kasi galing sa Cebu, nakita ko si June Polistico, Oh, yes. ayun, tapos ako ang pumalit sa kanya for, yung nag-absent siya. Mhm. Tapos ako, kung saan nakita ko kung paano siya mag-Johnny Mathis, gaya-gaya ko rin, Patbone, kung paano sumipol. Mhm. Pero dati ang boses ko ay Matt Monroe. Talaga yun ang ko, Matt Monroe at saka Patbone. And then, yun na. Pero doon ako sa Bahrain, bumalik sa Bahrain, ay marami na ako nakitang shows. Ganun pala yun. Bakit? Yung mga background nila, may Nat King Cole, may Louis Armstrong, may Gilbert Humperdinck, may mga Mhm. Latin. Doon ako nagka-idea, i-mix ko kaya yun. So in short, nag-prepare ako ng 24 hours just for 10 minutes. Sige, kumuha ako ng 3 kanta na may ukulele pa ko dala at saka gitara, yun lang. Mhm. Bahala na kako siya. After the second day, bumalik na ako doon. May sumalubong sa akin sa magsaselan. So sige, Bert, marami na pala silang hinda. Ayun, nilagay ako sa isang kwarto na air condition. Wala, katao, ako lang. Tapos, so, one-way mirror. Meaning sila, nakita rin na ako, hindi ko sila nakita. O sige na.
In short, yun pala, ang hinahanap nila is something like, uh, yung bang very energetic ka. Mm-hmm. Yung, tapos, may makikita sa iyo yung potential ng makakapag-create ka, marami kang idea. Doon ko sa baray na kuha yun. Yung may kunting interview ko, kumanta ko ng Labamba, kumanta ko ng Matt Monroe, at saka kumanta ko ng Copacabana. Yan. Wala pa namang ano nun eh. Ano pa yun eh, -1 pa lang nung araw eh. Oh, Di ba? Yung -1. Meron kong radyo. Dala kong radyo ng konti. Yan, 3. Tapos meron akong ukulele sa gitara. Yun lang. So, pag ano, natutunan ko sa ibang mga taga Britain, mga kung ano ng mga artista sa Bahrain, talaga nakahanda sila. Talagang nakikita ko na yun, bago sila mag-show, mas matindi talaga ang practice pala kaysa show. Kasi mm-hmm. ang show nandyan na yan take one yan Pero ang Yeah, take practice, one. talaga naman, makikita ko ng show, practice nila Kung, Talagang pinagpapawisan, talaga kung ano-ano. kung, So yun, kung mag-live show ka, magkamali ka, mag-adlib na lang. Show tuloy, must go on. tuloy. Kasi Tuloy-tuloy. natuto ko ako doon dahil may oras talaga bro May oras Right, right, right. Your But 20-minute show or 30-minute show is just show. Ngayon, but uh-huh. Anyway, Bert, can I mm, call you what how bird, would I bird na call you? lang. Bird na What's lang. Bert? Sulbert man. Oh, can I call you Bert? Would Yeah, that be please. okay? No, Yeah, no. okay. I'm just gonna go back no kay istorya na to. You've been Mm, around not hindi naman just but not only a musician but also ang experience nimo it goes beyond as a musician because natong administrative leadership role when you were in Bahrain and then niadto na ka sa cruise ship and then you done a lot of production and that is you've true. been a producer also. Yeah. Now, let us go to katong atong main nata topic kasi uh, w- after this no you are on the peak of your career of your profession now going back to the motherland and almost some now na yung mga ubang musicians who will go into their twilight that there are several pain points that they have experienced no especially sa panahon karong pandemic Yes, it's true. with the pandemic a lot of musicians were really hurt sa sitwasyon when I say hurt wala sila ikuan most of them wala yung mga gig uh, Lowest moment talaga. oo not just that kung wala yung gig wala na sila yung source of Hmm. income Correct. no oh Mm. no um it is ang panahon karon really different now before going to some other topics unsa nakita nimo what are the common problems that you saw na na-experience sa mga musicians during the pandemic o not even before the pandemic na yung mga gamay mga problema. Oh, okay. Peace. What happened to this? Peace. Namatay. You're still on. I can hear Oh, you. yeah, okay. Yeah, Oh, you're good. yes. You're Yeah, good. yeah. All right. Medyo namatay. Now, Mhm. uh, from Thailand, sabihin na natin, no, kasi I've been there for 30 years to 35 Mhm. years, Nice. nakita ko na ang maraming problema sa mga musicians sa Thailand. Mhm. Ka, and then, nagagawa pa natin ang paraan. Kasi, isa sa nangyayari, to be honest with you, during my days, golden days, dito na sa buong mundo na, sabihin ko na sa iyo, sa, I can declare na at least 80% of the entertainers in the hotels everywhere are Filipinos.
ganun because ang standard is the variety of the performances, etc. But later, naengganyo din ang mga locals mag sa singing career. So, sa madaling salita ay nagkaroon ba ng imbis na 80%, naging 50% na lang. Labi na sa Thailand, sa Singapore, sa Malaysia, marunong na rin silang kumanta. No, labi na yung mga Indonesians na Portuguese ang timplada nila. Kung talaga na mag-Latin sila, percussionist, gano'n. Mhm. So, umuunti-unti ang mga banda. Nagkaroon na ng problema. Mhm. So, yan sa mga. But because meron naman tayong mga joints o may sariling konting kakayanan magbukas ng mga pubs and river cruises, natutulungan natin sila. Mhm. Ngayon, itong nakita ko din ngayon pag-uwi ng Pilipinas, even before the pandemic, kung matandaan mo, before the pandemic, yung Taal Volcano, Right, right. nag-concert ako noon, araw na yun. Mhm. Oo, nag-concert ako noon sa Rose Garden sa Manila, sa Couples for Christ. And then, hindi kami nagkaroon na ng dust na. So, in short, naapektuhan na, nag-umpisa na yan noon. Kasi meron ako mga producers siyempre, marami tayong kakilala na kaibigan dyan, nasa Manila, na mga banda, mga kasing edad ko na rin. Medyo okay pa naman. Excited nga kami dahil magkaka-jam session eh. Right. Pero nung magwanda ng pandemic, talagang na-stop ang concerts ko nationwide. Mhm. Sabi nila na suspended mo na. Mhm. O ito na. Ito na yung crisis na ng mga siyempre nakikita ko sa dyaryo at saka sa hindi naman ako masyado sa social media nung araw eh. But ayun, nakikita ko na meron taga Davao na, meron pa taga Laguna na let's try our best. Pati na ako, nakikisa na rin ako sa paghikayat sa mga kaibigan na, o sige, meron daw YouTube, meron daw session live, Mhm. subukan natin, pati ako. So, Concert. kasi wala na talaga, as in, labi na sa Baguio. Uh-huh. Ang Baguio kasi, ang mayor ng Baguio is the czar of the pandemic. Siya ang sabi pa nila, pinakamagaling na sa pandemic. So, stricto kayo na rin. So, as in zero, yun. Now, let's go to the problem. Wala talagang, unang-una, wala kami natanggap as a musician. Wala kami maisip. Okay, but very dependent kami sa resorts, Mhm. sa joints, sa hotels. Wala, as in wala talaga. Yeah, in short, the entertainment industry was Collapse. totally closed, sarado Yes. gid tanan, Mm. and because of that, the only source of income, or source of, not just a source of income, source of activity among musicians is katong sa entertainment industry. Pag Mm. sarado sa mga establishments, walay gig. Wala, hindi kayo Zero. kalihok. Bisag, hindi man makalihok, hindi man makagawas. So most of the time, all of the time, given with the strictness sa lugar, naara gyud sa balay ang mga musikero. Naarag yun. Mm. Hindi kayo kagawas. Right, right, right. Which is a big strain sa bulsa sa atong mga musikero. Um, di lang yun, strain, kung hindi, umaasa na lang kami Uh-huh. na it will be over very soon. Right. Siguro, sige, Uh, baka 3 months lang ito. uh, Aba
na lockdown, Two years. nag-lockdown, nag-ECQ na. Kung ano ba namang ECQ na ito? At baka sakali 6 months. Uh-huh. Talagang lumala. Right. Yung after 6 months, doon na umiiyak. Umiiyak talaga Uh-huh. ang mga entertainers. I know. Uh, ang siyempre nagtatawag-tawag ako sa kaya na may atong gadget, tagtawag-tawag ako. Di lang sa kuan, di lang dito sa Pilipinas. Yung tumutugtog doon sa Bangkok, yung tumutog sa, kumusta na kayo dyan? Dito sa China, kumusta kayo sa Singapore? Mm-hmm. Wala yun. Sa ilan na apa, pero pahubas. Pero ang dito sa Pilipinas kasi, supportive kayo ang tourism sa mga entertainers. I Uh-huh. mean, dakong wall yung pandemic talagang na hindi kasi makamove. Mm-hmm. So di bisag unsa pa bawal naman magtatlo, bawal maggrupo-grupo, wala talaga. Oo, So ang I wala know. talaga as in Like, na kay ako gani unexpectedly may mga dumating na mga yung mga galing ng Macau ko mm-hmm. para bang gusto kong mahiya pero hindi that is the reality o sige Sulbert lang ko ay o sige ay yung savings ko pabuha pahimo ko ng cottage o balay-balay kay sa Surigado Mm-hmm. sir murag mahurot naman although arnay mayo gani kay na to sa kadugay-dugay na ko in town ng pamiyahe di man ta punta bulastog og sa kwarta mutabang ta pero nagyoy atong ginagmay nga savings which Right. is which is mo na weakness pud sa atong mga banda o sa entertainers Slowly magunay kay depleting po sa pandemic because of that, slowly depleting sa pandemic. And mm, you are also pointing out na problema po sa mga among musicians is ang financial management. kay di Kay marabag pagkahuman, usay wala na nabilin sa ilang savings gikan sa ilang pag-tour all over the globe. mm, But before you go ahead, no, just for our viewers, atong nagtanaw, daghan kayong salamat sa inyo, no, for watching, and we would appreciate it if you could, just make a comment or make some questions diri mm, sa mga ni Mr. Orcullo, the bird, so that we would, mga butang na pwede natong i-discuss. And ang wala na ibalaan sa kasagaran, no? Kasi when you talk about Filipinos, most of the time OFWs ang ginahuna-una nila. It's either nursing or kuan kining nasa maritime. But what people really don't know is there's a big industry of musicians na belong sa OFW. Daghan kay OFWs, no, musicians. They are all over the globe. Muadto ka diri sa kuan. You go for a Caribbean cruise. It's not just musicians. Puro Pilipino tanan because mo lagi they see the quality of how Filipinos play wow o ang entertainment ng mga Filipinos and the kuan aura. Now, because of the pandemic, going back sa question, katong mga mm, kuan, katong mga mm, amigo mm, na nasa music industry, taklob ang iyang kuan, taklob ang bilao, mm, taklob ang karahay. And then, mm. na-mention po din mo na slowly, savings is being affected. Anaon na kay ibutang dito para sa imuhang dream house. But, mahilabtan tungkol sa Ay, oo. wala may other source. And then, Wala. oo. Tapos, ang problema, unsa pa kakatong walay savings. Ay, malisod kaya. Daghan Oo. akong naadungog. Ang Oo. ilang Oo. instrumento, bro, gibalik ya in town. Kapas Gipre, ilan. ang Ay, uban giprenda, ang uban gibaligya oh, na gyud. wow, daghan kayo na. Murag ko, mat,
madurog ang akong puso nga Oo. nga, nga kumusta ka na diha kana laging sige maghulat lang ta magulat na kay nagdagan man ang panahon mayroong ikaw ra na may pamilyado ka Mhm. di ba so naglisod kayo Right, right. uh, Ang kit kasagaran musikero ba, bro, kuan, enterprising ba sila? So, what I mean is, dili bas ang most of the musicians, are they totally dependent as a musician, or they have other businesses? Unsa may kuan, unsa may ratio ana? dako kayo ang weakness sa mga entertainers unang-una uh, nakakuan man ta ng easy money easy go mao Mm. gyud man na mao gyud ng nahitabo Muna. kay ang kontrata mayo kung naay kontrata nga 6 months Mhm. pero diri sa Pilipinas lately di yun lately paggikan na panako diri swerte ka nagmaka-permanente kag 3 times 4 times a week Mm. sa performance which is because of too many entertainers Mm. grabe kayo yung kadaghan ngayon kung mag-ingon ka nga unsaon pa man nila intang pagnegosyo nga gabi ba ng trabaho so what is kung gabi manguli na alas 4 pulaw na Mhm. magmata na alas 10 alas 11 pamahaw na ang negosyo ra ba dili magsugod og hapon Mhm. buntag ba ng kuan ang opening kanang opportunities Right. sa negosyo karon kung in ratio maliit masyado I mean mag-invest sila for something Mhm. um, unang-una may ugali tayong mga musikero na uh, di lang musikero Pilipino mutabang ta sa atong mga manghod maumang yun na Mhm. sa ginagmay pang eskwela ana Right. pero mag-ingon nga uh, mag-ano sa stock mag-invest sa stock Oh. or mag uh, mag maglikom ng pera para magkapital sa isang maliit na negosyo Mhm. murag layo ka na sa istorya ba Layo. Murag, layo kayo ang isa inis ang financial intelligence o financial IQ. Kay the I think it's not just the entertainers or music industry. Murag common po ni sa to ang mga Pilipino that majority part of sa educational system wala magud kayo i-focus sa financial literacy. And eventually, when one of the source of your main income is being affected, wala na. Kay wala man nag-diversify o portfolio. Now, mm, uh, and this really happened, or I think this is obvious na nahitabo during the pandemic wherein ang main income source na nato was being affected looking at the musicians per se. Pag igos pandemic, kay wala nag-diversify o portfolio, kuan, main source, one, tanang, all eggs are put in one basket, wala. mm, Pag doubt sa basket, wala na. Ah, luslot ta, taob na yun. No? oo So, and there are several things that you are doing right now which really impressed me because it's really addressing the current situation and problema sa mga, not just musicians, but entertainers. I have to be, to, put that thing sa entertainers. We've talked about the problems, we've identified mm, the problems, but looking forward, kay lisod man ning igo at tamusturyang problema, unya way solusyon. mm, Di no ba? No, are there any more things that you want to add?
regarding na identify na problems, because we will move to the solutions that you have seen that you're really doing right now and you're planning to do to help the musicians. Unang-una, yung sa mga entertainers na to, lalo na sa mga ang nabasa kayo na ko, kining mga matured musicians, I would say matured musicians, no? Kanang nag-edad og 40 hanggang sa 50. Kay dili mo na ako na papel na ka ng mga 20 to 30. Mm. Murag ang market ang ilang uh, ang ilang mga amo or mga handlers nila, ang pag-asa nila untana ay abroad paghihapon. Sir, abroad paghihapon ang ilang pag-asa. Mm. Now, karon kay ang abroadan karon kay lisod man pod ang Hong Kong, ang Macau nag-lockdown, Mm. ang Middle East wala na kaayo ang entertainment, o kung naaman dito yung mga nabilin dito. So in Mm. short, ang kagandahan sa mga amo natin, kanang mga entertainers ay kumakapit talaga sila patiently basta makasurvive lang in town sa ilang amo. Mm. For example, sa Holiday Inn o kaya sa Sheraton. Kinigong mga chain of hotels, naay silang mga yung mga GM tawagin. GM General managers. general managers. Magbalhin-balhin mo na sila, di ba? Oh, nag-rotate Alaga na po sila. nila ng grupo nga ilang nagustuhan, dalon po nila dito pa yung sa. So kung if that manager is leaving for another place in another country, Mm. dadaan alagaan po nila yan. Ah, Alaga po nila yan. kay So Juan, because they're comfortable with the band or with the group that they are currently working with. So kung oo, i-recommend talagang din nila, kay dali man di oo, masakit sa ulo. oo, dalhong yun na. So Aha. being at an entertainment agency before, uh, alam ko talaga na uh, pupunta na sila doon sa kabila. Sigurado yan. Dahil, so maglalagay na ako ng isang entertainer Right, right, right. sa isang kuanan. Pero tungod ining sa kuana, si Galot kung tawagin natin ng pandemic, Uh-huh. dili na mahitabo as it used to be before. Kaya nga no, ang nahitabo karon sa management, sa hotel management, sa akong pagtanaw ay ang mga GM ng mga foreigners gipulihan na sa mga local GMs. Oh. Mauna. Karon, ang entertainers maapektuhan. Kanang mga bagong mga GM ay bago sila maging GM, na po silang hinahawakan. Right. Kinsa man na, local na nila. Dili na Pilipino. Mga igagaw pa nga nilang uban. You know what I mean? Man na nahitabo sa Thailand. Mm-mm. Mm-mm. Man na nahitabo. Kay sa kadaghan nga kuan, daghan kayong establishment sa Thailand. Ang ilang malakas, mabilis ang promosyon ng mga administration. Mm-hmm. So, yung mga GM na foreigners, gusto talaga nilang Pilipino. Kasi sa standard nga, sa standard ng performances, variety, tapos sanay na, most of all, dali makausap, kung dalhin nila sa Germany, o mukanta po ba ng German, o dito Mm-hmm. sa China, mukanta po na kininchik. Kana ba nga? Ngunit ano, ngunit alam isa to mga Pilipino ba kay do dili ta kabalo ang uban dili gyud fluent sa lain-laing language pero pakantahon gani nimo grabe ka versatile kay kuha pati ang diction, ang intonation niya ako. Diling Happy klaseng, kayo. kay musipra man good ba? Musipra, as in Oho. musipra.
Nya tungod sa ilang guests sa hotel or resorts nga foreigners, di man na maula maging na pamati ko nun yung akong uh, kining akong French nga kanta. Wow, si Uh, Charlie Chante, wow, ka-French man na siya. Di man na uh-huh. maula sila, pakikorek mo nga ako. So the tendency is, mag-improve yun. Na Yes. kay ang uban nga entertainers nga mga tagalain nga nasyon, maulaw man na sila, maulawon Uh-huh. man. Kita Oo. di naman maulaw. So mabalik ta atong kuan kanang nagkawala ang mga ang numbers ng entertainers sa bawat hotels ngayon. Mm. The truth is mahina na ang klase ng entertainers sa hotel industry ngayon. Makikita mo lang ang gagaling dito sa Pilipinas. Naku po, Mm. ang gagaling diyan. Pero yung sa kanuna sa ibang bansa, mapipili mo lang kunting-kunti na lang, matatanda na lang. Oo. Oo. Matatanda na. Well, So, it's kind of ironic, Manggod, no? Kay, we have that highly talented, skillful musicians, entertainers, world class. And grabe ang competition yun sa Philippines. And what's going on at present is, kahit world class tayo as entertainers, everyone is struggling because of the current situation. So, uh, sakit kayo paminahon, sakit kayo tanaw na nahitabo ni siya sa music industry. And you did mention you nakita na nimo na siya because one of the things that you were doing is being an agent also for musicians mm, sa sa not just in a specific industry, hotel industry, but you're provider of entertainers, no? yes po. How can this be addressed na current problem sa that's one na na-observe nimo na ninggamay na ang international market and most of them are nagtapok this Pilipinas. Ang Lalo lalo kay ginawa siya. mga yung tatag suporta sa atong tourism. Uh-huh. So ako di lagi ko maulo. Ako lang lagi una-una gyud mo adto gyud ko bahala na. Di man ta maulaw, mangayo tag hinabang di bisag dili kwarta. Basta tagaan lang address ang ilang bisag ilang ideya unsa may mahimo nila sa ato na gagawin at gagawin namin uh, yung plano nila sa tourism. We have to ride on with the tourism. Mm-hmm. We have to ride on with the tourism. Okay? Anad naman din sa Pilipinas nga mag-schedule. Mm-hmm. Anad naman na, pero ang hindi ko nakita dito na nagagawa ko sa ibang bansa pagdating dyan is yung mga exhibits natin dito, which is, paano ko ba sabihin yan? Conferences, Oh, expo, exhibits, summit, mga conference, expo, mga yes, conventions. car tawag niyan, car exhibitions, Mm-hmm. Mm-hmm. mga agricultural products, anything about exhibits, furniture exhibits, anything, napakakunti ng entertainers. Yan lang masasabi ko. Doon, kumikita ko din dyan. Bakit? Miss, on the first day and second day, may grupo kami doon ng may alliance kami doon sa exhibition. Mm-hmm. Ngayon, siguro mga 10 kaming companies doon Mm-hmm. na nagmamaster sila sa planning sa cars. Right. Annual events yan, annual events. Minsan 2 beses pa sa isang event. Yan sa exposition sinasabi ko. Ito pa,
pag may mga opening ng buildings doon, iton pa rin. Na-entertainer, bawat building bubuksan pa lang, pinaakyat na ako sa building na mga yan. O Sulbert, ano, dito dadalhin ako doon ng anong may-ari, anong mang gagawin natin, paano ba natin i-open ito? May fireworks, mayroong entertainer, may pagkain, uh, program, kailan. Mhm. Uh, Basically, most of the events, no, what you're saying is exhibitions, car exhibit, agree, whatever that may be, opening of buildings, uh, oh, they have entertainment, and yes, the entertainment specifically is not just kanang gina-play na music, but also katag yung live ay performers. pagkaganda ng ating mga shows, mga tinikling, perting sikata yan because me and my wife represents every annual events ng Mhm. Asian Night. We represent it's more fun in the Philippines. Oh, so So, I think it's more fun. It's fun in the Philippines is oh, a slogan ng Department of Tourism, di ba? it is surely until It, now. it's the slogan. Now, Kwan, Yeah. we barely have a few minutes, no, and Hmm. I think we should do more of this now, and we should discuss. But let's go to katong Kwan solution na imong nakita, no. Hmm. We have identified katong mga current pains, but one of the solutions that you have seen, and I think katong organizing and building a close knit community of musicians so that their voice would be heard. Maybe you could talk more about that. Yes, yes, we can because with that masanay ng mga tao, mga sana ng mga entertainers na iba-iba eh. Iba-iba talaga ang ano, ang repertoire. Kung Mm-hmm. sabihin mong for example lang, yung mga activities sa embassies. Uh, uh, what is the kwan? Katatapos lang ng July 4 ng Film Uh-huh. Day. Ano ba ang nangyari? Ano bang anong doon sa Thailand, lahat ng India's Day, Singapore Day, Mm-hmm. Italian Day, lahat ng embassies ay may annual event sila Mm-hmm. ng lahat ng products nila. At mayroong entertainment talaga. Mm-hmm. Oh, pag may entertainment, sino ang entertainer? Pilipino, bakit? Kung French Day sa French Embassy, meron naman tayong konting Laviang Rose or whatever. But especially, pag nakahanda yung mga programa na yan, ito ang sikreto niyan eh. Mm-hmm. Dapat, yung programa kasi nan is 6 months ahead. So pag-study ng mga music ng French, 6 months is too long. Actually, mapapaganda yan. 2 months lang na para ma-master ito na lang lahat ng embassy. Bakit? Ano bang ginagawa natin sa Pilipinas? Flag lang ang tataas. Mm-hmm. Sa Flag Asia, raising ceremony. yun lang. We have in Asia, we have, if I'm not wrong, naikot ko talaga yan eh. Uh-huh. We have about 42 to 45 countries. Yung pa lang may 42 events every year na eh. Oh, I know. Asia pa lang. I know. I know. Asia pa lang. So, sa buong Pilipinas, bawat may embassy, may diplomatic relations. Meron akong taga-punta doon sa alam ko na lahat yung mga important day nila. Pero kuwan na siya eh. What you have been doing is, kuwan, it's based on your personal experience. It is. Gikan pa sa kuwan, when you were in Bahrain. Kay, Yes.
you were introduced to that kind of working environment, no? Mm. Before pag-proceed ko, no, natay musikero po na guest diri si Toto. To Ay, kay taga Davao was Dotto, but he's been ato. also around. Nana sa Doc, evening, kamusta man ka? Good evening po sa imong guest. No? Daghan talent sa Pilipinas, daghan kayo entertainers, which is really true. Ano sa kulang og lugar kung asa daw magtrabaho. And one thing na iyang comment is kailangan jud improvements ang Pilipinas para dili na manggawas ang mga entertainers. Your thoughts on that? Sa ako, Aha. tinuod na agad ba? Mao na gingon nako nga kung mahimo ang events, perting gamay ra sa events dire. Oo. Oo. Gamay ra kayo. Ug Example lang nako ba nga kanang kanang mga buildings nga mag-moralize pa lang o kanang mga apartments, mga condominiums nga moralize, kinahanglan merong event yan sa opening pa lang. Every opening, mga entertainers, dinanap. Kay ang mga kuanggod, ang functions kung tawagan natin, is medyo maayos man ang kwarta. Dili man 1,000. Dili 1,000 na per person. mm, Pag medyo, ang average sa akong pagtanaw dili karon is like 5,000 to 6,000 per person. Which is, biro mo yun, make it once a week ka lang, okay na yan, 6,000. Samantala magpupwesto ka, swerte ka na maka 1,000 na mm. tapos ang pwesto mo in town, tulo na sa isa kasemana. Kansi na. So we really cannot rely on the regular gigs. I promise. Mm. Dili kita makakuha na sa regular gigs. Kay So ang there should be regular gigs, more activities for musicians. Pero ang yes. problema man gud ana, Bert, this is the problem. No, Hmm. okay ra na siya kung wala tong pandemic, but yeah, let's consider the pandemic factor. No, Okay, kana yung question ana. okay. Moingon ka for example, naaning usa ka establishment mag-open sila dapat na ay kuan entertainer. Mm. But naaman ang ruling sa Pilipinas kaning sa DOH ug IATF na i-minimize sa kanang mga butangan ana. So it's kind of restrictive nga pati ang mga business establishment, event organizers are also thinking of saan man nato ni na bisag gusto na ta mubutag in klaseng event or entertainers, but Mm. dili allowed, no, or they're considering katong ginaingon sa government sa ITF about trying to restrict. So how should that, how would you approach that? Ang naisip ko lang dyan is uh, consistent ang communication talaga kasi sa isang functions, pinaplano talaga yan. Ngayon kung may nangyari na nature's, kung tawagin sa kontrata is act of God, Act of God, like, yes. sa kontrata, yun lang ang mawawala. Pag sinasabing typhoon, whatever it is, wala, hindi talaga honor yung kontrata. Right. Ngayon, mahirap sanggain yun eh. Pero, most likely, kung hindi naman talaga grabe ang sitwasyon, to be honest, pag napapag-usapan na yan, pag napag-usapan, na-close na yung deal na yan, matuloy man o hindi, merong 50% deposit in advance kung tawagin. So in a way, Ngayon, malaking bagay din yung uh, na-advance na. Ngayon, it's kind of an insurance for it is. the entertainers na, Oh, it is. It kung is. madayon o dili, unless Oh, it's an act of God, yes, yes. may naka alat. May, oo.
Oo, some sigaw. Nauna na yung tiyan mo, may kurang ka na. I mean, di naman tayo nagsasabi na nanggugulang tayo eh. But that Correct. is in the contract. Oh, nasa kontrata na eh. Nakontrata yan eh. Yes. Wala So, talaga tayong magawa eh. Pag ilang beses na ako na ano ng, to be honest with you, basta Christmas or New Year sa Thailand, mm, ay, in that night, kung minsan 20 ka-venues. Pero pag binalas talaga, siyempre kasama dyan ang mga ilaw, mga sound mm, systems, etc. And mm, also, pero pag nandyan na yun kasi advance, hindi ako ang producer, ang the company, my part, as o nag-hire sa entertainers, hindi naman ako masisisi ng mga entertainers. Pero nasa kanila yun ang ano, ang kukunin ko yung 50%, sa kanila naman, bibigyan ko sila ng at least 30% in right, advance. because you spend a lot of time in Yes, and preparation. also, So and that all, itself is a kuha, no, value. So it was it you. has a price kana ginabayaran na siya when you Mm. spend time. Ang pag-concert nimo is really the 50% of the agreement It because is, it is. 50% before the preparation tanan Oo. it has a value mo balik-balik ko din na It, pagtugtog nimo or ang pagtugtog ug entertain is mas easier kaysa preparation eh. oh, nandyan na yan eh. Takes some preparation. Mm. Now, but Talagang, Bert, I'm really sorry because almost magusa na dita ka oras. mm. Do you believe that we're almost 1 hour and it Yeah. seems that wala nagstulat tag good 15 minutes lang ba, but Oo. it's been an Mm. hour because this is a very interesting conversation. Now, I would suggest, no, okay ra sa mo mag-part 2 ta to continue Okay, this kind okay of na sa ako. conversation. Okay na sa ako kasi Yeah. yung the main subject there is punta natin is the solution. Yes, is Not the solution. itong first part na to ay kinakalkal natin ang problema talaga eh. Yes, yes. Yung katong Kinakalkal talaga natin. identify nato. Yes. Mm. And daghan pa atong wala gyud kayo nakalkal no kay ang isa pud ka ang nakita pud nimo diri sa entertainment industry sa Pilipinas. There's a certain class system no. That's how I see it sa Pilipinas. When I say class system, naa katong gina-promote sa mainstream media, muna yung mga dagko kaay muna yung mga dagko kayo sa gina-promote sa entertainment industry wherein they have their recordings, na sila yung mga sign. But ang wala nakita sa uban is katong the other industry among entertainers who provides different entertainment sa mga institutions, be it sa mga hotels, lounges, and sa mga cruising industry. And the small to medium scale na mga entertainers, kada wala po na kayo nahatagan o bili o kana ang majority na nagasuffer kay katong nakapirma na urag dali ra mo kay to sila makakuan. Urag gadagan ang ilang bulsa ba? They're earning passively. Wow. I don't know with this situation karon mo gyud na no na we really need to talk about this and we're gonna go for the probable solutions na pwede natong masuggest nya matabangan ang music industry dili lang katong mga dagko but tanan. Oh, good kay daghan man ang paagi sa Pilipinas actually. Very clever pagdating sa entertainment. Ang kuan lang ang isa sa positioning nato dira sa entertainers is nalulungkot ako dahil yung mga nasa cruise natin ay maraming hindi nakabalik dahil sa may mga physical problems na, no? But one point na nakita ko talaga,
Master na tayo sa cruise services. Mm. 101% kayo ko. Mm. Sa room services, sa hotel management, in the cruise. Ha? Sa tours, kasi dili lang naman kami noon na sa cruise kami, pati yung mga assistant managers, sinasama namin yan sa overland cruise, overland tours. That Mm. experience. Bakit ko nasabi yan ng cruise? Bakit? Kasi dito sa Pilipinas, hindi natin pinairal yung tinatawag natin na cruise expertise. Yes. Oh, sasabihin ko sa yan, ang Pilipinas is an archipelago. So, di ba? Mm. So, dito sa Amerika, dito sa Mexico, din sa Bahamas, puro mga isla yan, mga yan, na dinadaanan ng mga cruise. Bakit yung one night, para sa akin, dapat lahat ng lahat ng ferries ay may entertainment You know what? Mm. You know what? That's a nugget of business idea Mm. kay for example, diri Mm. na ay Caribbean cruise. Mm. You only go to certain what three or four places magdak ang barko, and Mm. then kato you have this local experience. But talking about the Philippines, each island has its own thing, uniqueness. Ay, The Luzon has its own uniqueness. Even ang Visayas, multiple islands, adto kag Cebu, adto kag Bohol, each has its own thing to present. To, na pag-abot ni mong Mindanao, utrupod, lahipod. And if you have a cruise ship, that dako kay na siyang kwan, dako kay na siyang tabang because dako kayo. Isa pa ba oh, dako Isa pa, kayo niya. bro. Dili man nimo ikakuan, dili man nimo ikaulaw kay quality man kay ang atong mga lugar na pwedeng adtuhan because each place like I said has its own unique things to offer. Cebu, cultural, historical, traditional, naaman. So I think that's one of those things na dapat pagtuunan o tan-awon sa kuan sa industry. Grabe ning tawag na to. Wala to. Naiisa dili no a comment ni Okay. Toto before we go kay natay we will just have another episode dili. Nana si Toto ba? Wala na gani nagpwesto kay alkanse ang events na lang ako ang ginakuha. Sakto ang bayad. Sa mga pwesto man gundok, freelance contract na gamay lang pod ang talent fee. Tapos, kung mag-propose ka og taas-taas na talent fee, kay reklamo pod ang pwesto. Napay uban na musikero na mo reklamo pod kay ingnan na tatasaan na ako'y na-encounter sa group chat namo na nag-react kay ngano ingon ana daw kadako akong TF sa pwesto. So kasakto gyud karo katong events, gwapo gyud ang events kay sigurado gyud na gyud kay makuha kay you have that kind of contract. Ang problema is katong mga pwesto kay gamay ang talent fee, and then if you try to propose dako-dako na talent fee, it's either mo reklamo ang pwesto, dili nimo makuha ang gig, or pati imong kauban na musikero mo kuan pa mo alimango and talangka mentality. Na maugi rin nga ang problema diya sa pwesto-pwesto kay sa una nung di ako sa Pilipinas, sulo-sulo pa ko. Napay gani ako paniud to. Oh, libre So, pa. Oo. nasa akong kanta sa paniud to. Oo, Naya oo, akong oo. schedule sa paniud to. Bukod dyan, napay pwesto sa kanang kitawagin na day club. Na Aha. ay night club, na sa day club. Napa kay hindi ka man sa mga concerts sa una sa lunch show sa Wells Fargo. Naman man pa yung mga kuan sa hapon mga mag-social dancing ana. Pero Mhm. anyway, sa kadaghang gyud, daghang kay aton musiko.
daghang kaya itong mga musikero. So, gamay na ang clubs kayo, nawawala na ngayon mga clubs kayo eh. Sa mga hotels, nakikita mo na lang sa lounges na ilang sa penthouse na ay may mga show band. So Yes. Yeah. nagkadaghan Ang, man good. ang nahitabo pa, dili pa na full show band. Na mahimo pang 1 man or 2 man band kay with the advent of kuan kuno kanang technology na Mao gyud na. Mao na isa ka mao na gyud dili na pinaka tibok banda tuwa na lang katao motugtog. mao na dako kayo na kung problema ba kay pagdato sa technology masama ang loob ko. Oo. Masama ang loob ko sa high technology pagdating sa entertainment kay ngano you are working with a robot. Aha. Hindi na even in a live bands, a mistake is a wake up call. Is beauty. Kayon kang di ka na malingi sa imong amigo kay na ang strings to sa track number 1 sa Right, right, right. naka-tracking na tanan ang tumutugtog tulo lang kabuok pero ang tunog 20 Mm. katao Mm. Mm. na mo na Muna isa ka sitwasyon no na nakita po na ako that really affected the industry. Katong nakay gi-mention sa kuha na usahay ka ng I don't know if I got it right but usahay man good ka ng mga sipyat accidents when mm, you play. It may sound an accident because mm, wala siya nakabutang sa imong repertoire or mm, sa imong chords. mm. But paggawa sana paminaw nimo sa wapo man ning accident may man ning pagka-adlib i-apply ka na kung isa sunod and that's where the magic is if there's a human touch pero There kung is. pag abot nimo na kuha na naka-technology gamit na nimo tanan ng computer AI who does these things you won't have those kinds of treasure na accident ba kay kuha naman kayo planchado naman kung unsay Mm. nakabutang unsay nakaprogram amo man mo yung gawas so yeah go ahead please. Sa live kasi, ang number 1 factor sa live, miski saan ka magpunta, sa TV lang, yung tinatawag na kilig. Ah, Kilig. Paano ka kikiligin kung dalawa lang kayo, tatlo lang katao kayo sa stage? Paano dili yung kilig na kilig yes, factor? yes, yes. And O, matay, mag-smile ka, murag hilaw. Kaya nga no, duhara mo sa gano, usara ka, duhara mo ka buok, katao, hilaw ba? So, katong sa katong experience gani live Bert, kaya. ang experience gani Bert na for example ako ang audience magkakita ka og musikero na kung sa gitara mo gitik o gitara ba Mm, but dili lang nimo ginatanaw ang iyang kamot but ginatanaw mm, nimo iyang facial expression mm, kuya wag yung pagkagitik o for example you play the saxophone mm, naa ang imong facial expression naa ang mm. imong body movements which causes an emotional attachment during the live performance kini ang dili na nimo makita sa technology Kalisod. Malagi na akong gingon nga kilig factor. yeah the killing factor Mong so yun ay, how about the eye to eye factor? For me as an entertainer, yes uh, I tinatarget ko yung mga taong, naku, hahawakan kita pag nasasayaw ka. Pero aha alam ko, karami, lalo sa mag-asawa sa mga ballad songs or etc. Something, di man magagalit ang mga husband kung i-eye to eye na mo ang iyang missus because he likes it, especially the matured audience. mm, mm, Nandyan yan eh. right Let the old woman dance with you sa cruise. aha I dance with older women. And then suddenly, sabi nung, miski sa show mo, you can do it.
Hindi naman yung matagal na isayaw. Some part ng Right. pag may, alam mo na. Pero yung husband kasi, isayaw mo nga si Mrs. Kay. Oh, di sabi mo, naku, very quickly na ko, you like dancing. Alam mo, sasagot sa'yo ng Mrs. Ay, 20 years na kami hindi sumayaw ng mister ko. Parang ganun ba? Uh-huh. Uh, or it's like a requested songs na kantahin mo ang ano yun nila. You have to break. You have your own repertoire, playlist kung tawagin natin ngayon. Pero Yes. you can break your repertoire in Oo. betweens. You should. Kay, for example, na-request na wala sa imo ang listahan, Mm. but it's the request of the audience. The thing Mm-mm. is, customer is always right. Audience is always right. So, you go with them. But the thing is, kung wala na sa imong listahan, wala na sa imong technology stuff, patay, kagubot na. Anyway, it's been a great, great conversation. Nabay ni, I'll just read this, but we could comment on this on our next episode, no? Niana si Toto ba? Technology pod nga video YouTube na lang ginatanaw sa mga customer. Original pa nag-entertain. So kato na lang gamiton sa tag-iya sa establishment kay tipid pa. That's a fact. Isa pod na problema dapat taasan pod ang og kalibre ang entertainers para kita jud ang tanaw. Isa na siya to pero I think daghang mga entertainers din na kung mahatagan lang yun po og break kan asking mga kalibre. Anyway, Bert, Yes, sir. before we go, I would really like to uh, thank you and I appreciate you for being patient with me. Uh, wala lang na dili lang na postpone but also nagka-late na sa itong broadcast. Okay naman na. You've Okay been naman na. really patient. You have been a great guest, and again, I would really like to have you back here in our podcast so that we could talk more about the solutions. Because an hour of talking about problems is not enough, but an hour or more of solutions. I think dito yun nato i-focus ang ato ang topic because we really need to talk about where the direction of our entertainers or musicians will be so that during that twilights they won't dili ka nang mulingkod ka and then mga magproblema pa ka but rather you would feel happy and sit down and look what you have done and what you will be doing on what you are doing no for the rest before that time comes. So let me give the whole frame to you. Share your thoughts, final thoughts, and then invite people sa atong sunod na broadcast. So go ahead, please. So, mga uh, kapatid or brothers in entertainment, sisters in this industry, uh, kailangan talaga natin na maging matibay ang dibdib natin sa panahon na to. Ang buot na ko ipasabot ka ng let us not give hope. Let us keep on hoping. Kasi sa sitwasyon ko nga ngayon, kung wala ang music, napakaswerte natin sa isang bagay. Hindi naman sa lahat ng bagay. Wala nang perfect eh. Sa sitwasyon natin ngayon, ay unang-una, pahalagahan natin yung pera natin kinita. No? Wala akong sinasabing gastador tayo. Pero ngayon, kailangan ma-realize natin. Nasaktan ako. Akala ko hindi ako masasaktan dahil akala ko kung mga 1 month or 2 months or more, 1 year, ba mauubos din pala. Magto 2 years na. So sa atin ngayon, just keep on hoping and keep up with your practice and sessions, whatever. Kasi nararanasan ko, naninigas yung mga kamay ko. Kung hindi ako nagpa-practice, keep on going, walang mawawala. Unang-una,
maganda sa health natin ang music. Kinasanayan natin. No? And then, katulad ng ganito mga conversations natin, please try to open your problems to us. Yes, I'm serious about that. Very serious ako dyan. Para ma-address din natin, no? Kasi may mga bagay na yung pala ay nandyan sa kapitbahay mo na yung uh, makakabigay ng konting ano, hindi naman tayo nagpapalimos. Tayo ay nag-i-entertain. Okay? Ngayon, hindi naman ako kumikita ng husto eh. Kunti lang kinakita ko sa ganito. Mamaya, mayroon akong manyanita sa umaga. Anong manyanita? My birthday. Ano lang. Pagtsagaan ko na lang yan. Bubuksan nila ang gadget nila sa kabila. Surprise lang. Birthday. Yan lang umpisa yan. Tapos yung pa sabi niya, Bert, ano na sa mamayang hapon sa program mo sa dinner. Magsa-sunset kami. Dinner sa labas. Tapos manonood kami ng FB Live, Facebook Live mo. Yung mga ganun ba, sa umpisahan natin ng isang bagay sa sarili natin, na magsikap tayo na mga kakilala natin, may mga gadget kayo, just say hello. Ganyan talaga ang social media. Hello, good morning, etc. Walang katigil-tigil yan na kumusta ka na. Ngayon, siyempre, huwag naman ng araw-araw. Siguro, at least every week. Maaalala kayo niyan at gagawa at para makatabang. Sige, konti. Lastly, I would like to, again, let you support our program. This one, I promise you, I can share with you something. Malay mo, magkita tayo. And I'm willing to see you if you will show interest sa ating pinag-uusapan dito. Ano? Kikita tayo sa ngayon ay mahirap talaga. Pero hinahanap natin ang solusyon. Nandyan lang yan. Papasalamat tayo kay Doc Vince Vicente at sa iyang pagmamalasakit kanato paghahatag importansya sa mga entertainers. Kaya dugo din niya ay entertainer. Maraming salamat, Sulbert Orcullo po from Surigao del Sur, na tanggong ako dito ngayon sa Baguio City. Pero this year, I must go home to the land of promise. Pupuntahan ko talaga sila lahat. Mga barkada natin dyan. Mag-uusap tayo. Really, I'm serious. I'm serious about that. Lahat, ang kakilala mo, dapat makilala ko. Ang kakilala ko, dapat makilala mo. Pag wala ako dyan, may trust na sa'yo. Kasi ganun yan eh. Right. Pagtiwala sila sa iyo. No? Yun lang. Tulungan din natin ang sarili natin. Bert, daghan kayong salamat. Again, I can't thank you enough. Kung taga Surigao ka, makatigam ka pa magkinamayo. Ay, sus. Grabe. Kamayuhigyan ako. Ang kooperatibo na akong himuon nga to ay kita. Kita means Kamayo Investments for Tourism and Agriculture. Maayo kayo. Kita. Wala man gud ka Kamayo. Ayaw nga alaw kamayo ubos yung mga tao. Awa, gasugod pa sa gani kita. Kamayuhi ako. Maring, no? Tapos taga Butuanon ka. Ay. Ang papa ko Butuanon. Taga Butuan, Agusan. Oo. Madayaw. Kuan. I don't know. Sila kung basta taga Butuan akong papa, da Esperanza pod na so Surigao Agusan mo na lugar. Daw Vicente. Taga Esperanza. Dak nami gamay lugar dito sa Esperanza. So I guess there's this connection among mga taga dito, taga Butwa. We will be united. Taga Surigao.
believe me, pagtipunoy natin yan, trabaho ko yan eh. At Oh, saka, yung trabaho na yan, ay malipayon ako. I'm oh, very happy with what I'm I doing. know. That is very important. Ang kuan mga kalo amo na ang among kuan. ah mga Mm. kalo. Anyway, again, daghang salamat sa imo and this is our program. This is broadcasted onto several social media channels. Number one, it will be broadcasted. It will be on 528 hertz. Karon na siya sa mga pita because lami kay magstorya kung aduna tay kape. Mm. Ikatulo dito sa music video which is a new collaboration between 528 hertz and music video production. Our kanapod is another group of musicians, no? So kini padakuon nato ni para makatabang ta and then not just tabang Mm. also entertain and maybe a venue for our musicians to share their heart out. Again, daghang salamat sa inyong tanan. Big thanks to you, Mr. Sulbert Avila Orculio. And we're gonna talk more on later on, no, on our next episode about the solutions na atong pwedeng ihatag sa music industry. Okay, bye-bye. Stay safe. Be safe. God bless you all. Bye. God bless. Daghang salamat. Salamatir. Bye-bye.